Yo, what's up mga kagulay? Magandang araw po sa ating lahat. Muli po nagbabalik. Stephen Ray Mata, ang Farmers Promotion Representative ng East-West Seed na naka-assign po dito sa probinsya ng Bukidnon. Tayo po ngayon mga kagulay ay nandito sa isang malawak na taniman ng talong na pagmamayari ng ating suking-suking farmer no? na si Sir Felisardo Risulyar. Okay, ang pag-uusapan po natin ngayon mga kagulay ay uh, patungkol po sa mga insekto ano, na kadalasan ay uh, nagiging problema sa ating mga talungan, no? Nagdudulot ng matinding pinsala sa ating talungan. Hindi po 'yan uh, shoot borer, no? uh, yan po ay ang insekto na nagdudulot ng pinsala sa bunga mismo nagkakaroon ng parang rust or parang scar yung ating mga bunga kagaya nito yung makikita ninyo ayan po mga kagulay ano So, pag yan ay nakita ng buyer mga kagulay, Hay, uh, nagiging reject na po siya o kaya ay eh, hindi na siya tinatanggap bilang class A. So ano nga ba ang insektong nagdudulot ng ganyan sa ating mga talong? At ano nga ba ang posible nating uh, gawin or i-apply para nang sa ganon ay hindi na uh, lumaganap or dumami pa ang ganyang problema ano po. So, yan po ang pag-uusapan natin ngayon mga kagulay sa ating very short video para sa araw na ito. mga kagulay ang ganyang uri po ng damage na nakikita po natin sa ating mga pananim na talong kagaya ng nasa pictures sa mga bunga niya nagkakaroon ng scarification ano po kung makikita ninyo at uh, kung paminsan-minsan pa ay eh, ganito kalala no nawawala yung kanyang violet pigment at uh, lumilitaw yung kanyang green pigment na para bang kinukuskus so paminsan-minsan din mga kagulay lumalabas din po siya doon sa ang uh, mga dahon uh, akala-akalain mo na parang isang uh, virus pero yun pala ay dulot ng isang insekto So ano nga ba mga kagulay ang uri ng insekto na ito at uh, bakit hindi natin sila nakikita eto na mga kagulay ang ating bidang insekto para sa araw na ito napakaliit Ano po ito po ang tinatawag na trips Okay, napakaliit po nila mga kagulay ang trips po ang kanyang scientific name ay taisanopira okay so napakaliit po nila at uh, hindi nyo sila makikita kung hindi nyo talaga uh, pagmamasdan ng maigi sa mga bulaklak ng ating talong So ang trips po mga kagulay ay kadalasang makikita natin sa mga dahon ng ating pananim na talong at uh, kung minsan po ay nasa mga bulaklak. Sila po yung kumakain ng ating uh, mga early flowers ano po na nagdudulot ng scarification doon sa ating mga bunga. Kaya kung paminsan-minsan yung mga talong natin ay parang may kinikis-kis kasi uh, kinakain na po ng... Uh, mga trips natin. Ano po? Napakaliit po nila. Ano? Kaya hindi mo ma makikita kung hindi mo talaga pagmamasdan ng maigi. So, maliit pero napaka mapaminsala. So, ayan po mga kagulay. Since napakaliit ng ating uh, mga trips, Nahihirapan po tayong i-handpicking siya ano po kasi hindi po natin masyadong nakikita no nasa mga bulaklak at sa mga dahon. So mas mabuti po nating gawin mga kagulay ang dapat po nating i-spray ay yung chemical na nagtataglay ng active ingredient na abamectin. Ano po? Yan po ang isa sa mga solusyon para makontrol ang ating mga trips kasama na dyan ang mga mites. No? So, pwede po tayong mag-apply ng chemical na may active ingredient na abamectin. Alright, so dyan lamang po nagtatapos mga kagulay ang ating very short video para sa araw na to. Nawa'y may natutunan kayo kahit konti man lang. Muli po ako po si Stephen Remata. Pwede niyo po kong tawagan sa cellphone number na 09178150403. Para naman po sa dagdag kaalaman patungkol sa aming mga produkto, pwede niyo pong bisitahin ang aming Facebook page, ang East West Seed Philippines. So, mula po dito sa Barangay Dalwangan, Malaybalay City, Bukidnon. Keep safe and happy farming.